Pinaigting po or pinapaigting na ang safety measures sa mga resort at kailugan na ito'y papatupad sa ilang bayan sa Pangasinan simula bukas, Abril 1. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Ipatutupad sa ilang bayan sa Pangasinan ang mga hakbang pangkaligtasan sa mga resort at iba pang pasyalan ngayong kasagsagan ng Semana Santa. Sa Bugalyon, ipinag-utos ng lokal na pamahalaan ang mandatoryong pagkakaroon ng lifeguards at sapat na kagamitan tulad ng vests, rescue tubes at first aid kits sa lahat ng resort at iba pang swimming area. Samantala, sa Bautista, ipinagbawal ang pagligo at recreational activities sa nasasakupang bahagi ng Agno River simula April 1 hanggang April 5 dahil sa banta ng pagkalunod at aksidente. Nauna nang nilagdaan sa mga bayan ng mga Tarab at Bulinaw ang paghihigpit sa mga resort, pasyalan at iba pang lugar na posibleng dagsain, kabilang ang mga ilog bilang proteksyon ng mga bisita. Kaugnay nito, tiniyak ng Pangasinan PDRRMO ang kaukulang deployment ng mga personnel sa mga convergence areas sa ilalim ng Blue Alert status. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.